bata, intarang kita ursulada ka nga pirmimiwa. Tay nga alda anyan nga ragsak ko, itirabi jak makaturo. Ayat nga ta daytoy malikrit na nasikamenten di kaya ko nga makita. Nabayat manang ka rinda sinabi ka na. Kaya takas to'y isitwasyon ta messenger lang itirang tayta. Abina nga ay ayaten ka daytoy puso isut ibagbagana. Kanta arag puto'y puso, isakot ko paragan ka. Itamjay aging inaya nakarag-arag sakda kayat ko kasjay tan umagadwa. Asikalaeng inagpupuyaen pinipet-petam to'y puso nga gayat ken ka. Ayat ko umay katagan katwata aging naya tari patwenta tunggal maysa. Kemi takas to di sitwasyon